Oh yes, boss. Oh, ang balita, boss. Hello, Kim. Kumusta na rin magobragen? Pagsabi, kauli ko, buri ko, dinan na akong masating nga dahilan para itas ko la sweldo. Wow! O kaya, dingaliwa, paglakota no pa na. Okay, boss. Sabi ako na karela, boss. Copy that, boss. Thank you. Hoy! Mga boys, pwede. Nung kayo mag-betting tamo, niya pa sabi, boss. Tatangyakan yan bukas. Yes, sir. Ay, dararin. Ano kung labat o makanya lay tsura? Lo palang sino kagyang marangle? Oh, bukas. Datangay, boss. Ating good news, ampong bad news. Wow! Namburin nga balong mo muna. Good news o bad news? Sir, good news. Bad news, bad news. Good news. Good news na lang, sir. Sir, bad news. Good news. Good news na lang. Nano talaga? Good news o bad news? Bad news na lang, sir. Good news na lang, sir. Good news na lang. Sir, bad news. Bad news na lang. O sige, ako na sumabi. Yung good news, di na niyang masanting nga dahilan ni boss kung bakit nako itasweldo. Yung bad news naman, pag beglaran kayo, at ito to yung sinabi yun, terminate kayo sigurado. Ba yung Ano ba yan? Hoy, loko may bubulungan ka na. Basta bukas, samasan niyo yung susunod yun. Mag-follow kayong maputi. Sulod yun lang yung follow ng ipong nyo. O nano, Kim? Pagsabihin mo na lang ba? Yes, boss. Pagsabihan ko na lang. Okay, good. Nung makanyang pala, set up mo na lang ring magobrata mo na. Yes, boss. Okay, sige. Patsulagay na rin kaya. Files na rin magobrata mo, Kim. Yes, boss. At chula kayo. Check mo na lang ang files na, boss. So apin pala rin din eh. O sige, uksan mo na lang tunggal-tunggal. Okay, boss. Copy. O, boys. Kenny. Metong-metong. good morning, boss. Good morning. So, ikaw pala si Jericho, yung Tagalog, no? Yes, boss. Yes, boss. Sige, nasabi na sa inyo ni Kim kung ano yung kailangan ko, di ba? Nasasabihin nyo. Siyempre naman, boss. Present ako dyan eh. Sabihin mo sa akin ngayon. Kahit, boss, sa totoo niyan, boss, kahit walang pasok, pumapasok ko, boss. Wow! Kahit nga walang OT, boss, nag-OT ako. Kaya nakasipag, boss. Ano? Pumapasok ka kahit walang pasok? Kaya pala, buong maghapon kang tulog. Tapos, halos kung umuwi ka, gabi na. Tapos, pag uwi mo, fresh na fresh ka. Yung pala, natulog ka lang. Umalis ka nga dyan, Jericho. Baka patulugin kita sa suntok. Let's go, nalis. Oh, next! Kulok-kulok ka. Good morning, boss. Good morning. Okay, so, ika pala yung Lexus na. Yes, sir. Yes, sir. Ika yata yung kilabot na rin magobrageni eh. Hindi naman, sir. So, sige, di na mo kong dahilan para tas nakasweldo. Kaya ka naman yan. Balo mo na. Milako ka. Sige, sir. Nagbayad na ako, sir. Kaya na mag-ML pa siya oras ng obro. Kaya tos mo na ako sweldo. Tagli mo, sir, ha? Nano, yan ka mag-ML. Pero nano, gagawin mo ngayon. Kaya rap mo ko pa mo, mamyalong ko. Sorry, sir. COD yan. COD. Shoota? Mabating ka naman ganyan eh. Lumagag yan eh. May sambot na ako. May kick out ko po. Dararin niya. Uy, ako may stress ka rin, do? May lisangan kong gusto. Bako ko niya pinamalang ko. Tana. Tana. Oh, next! Sana. Boss, good morning, boss. Good morning.
Bah, ito pala yung ding-dong ne. O, ne, kawagis may pining ding-dong ne. Ding-dong nga, ding-dong guantis yata ito ne. Wa boss, di ako binidingdong. Mag-resign na ako boss eh. Dahil kasi tatagal kumpanya nga ako boss. Bah, nano ba naman sabihin, takal tatagal kumpanya kaya ka? Awa boss, mga tagula pang kumpanya ding tatagal ka na ako. Bah, buri mo sabihin, kayong katamad mo ngayon, pisasamsaman na ka pa, natagalan na ka rin kumpanya. Wa boss, at yung big time company lang pa tatagal ka na ako. Dapat talaga boss, itas yung sweldo. Bagay na ako mamakuking company yun. Bah, wala ko sang alulang company rin tatagal kaya ko. Wa boss, at luna. Bah, nanula rin, sige pen, sabihin mo no mo. Boss, sa akin na tatagal ka na ako. Home credit, Agnes Electric, Paimuano, at iba pala boss, King's Landing. Anong shoot ha? Babati na again. Ay boss, magsinabi tayo ng Bombay kayo, sabi mo mag-resign na ako. Hey, baka babati na again, mautang.